Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, umpisa natin sa regional news. Mga idol, agad na rumisponde ang Bureau of Fire Protection or BFP Regional Office 1 katuwang ang lokal na pamahalaan ng Santo Tomas at ang Rural Health Unit o RHU ng Santo Tomas upang magbigay ng agarang tulong sa mga estudyanteng nakaapektuhan ng kamakailang lindol. Ayon sa BFP Region 1, ilang estudyante na nakararanas ng matinding pagkabigla matapos ang pagyanig ay kaagad na isinailalim sa pagsusuri at dinala sa RHU Santo Tomas upang mabigyan ng agarang medikal na atensyon. Bukod dito, 7 estudyante ang pansamantalang pinatuloy sa tanggapan ng BFP Regional Office 1 kung saan sila ay nabigyan din ng kinakailangang tulong medikal. Samantala, isang estudyante ang ligtas na naihatid ng mga nagrespondeng tauhan sa pinakamalapit na ospital para sa karagdagang pagdusuri at paggamot. Binigyang diin ng BFP ang patuloy nitong pangako na pangangalagaan ng kaligtasan at kapakanan ng publiko sa pamamagitan ng maagap na pagtugon sa mga emerhensiya at malapit na pakikipag-ugnayan sa mga katuwang na ahensya. Hinikayat din ng BFP Region 1 ang publiko na manatili at kalmado, subaybayan lamang sa mga opisyal na abiso at patuloy na sundin ang mga itinakdang protokol sa kaligtasan tuwing may lindol. IFM News. IFM News. IFM News.